Tagum City. Wagi mi sa pinakataas na tulay. Diri sa Tagum City, mao ang pinakadako na tulay. Ato din mabot na sa kuan ato paingon na sa os kana. Na hapit ta mo kuan mo subida sa kuan. Hapit ta mo subida sa tulay. Karon ulit kabalik ang kasisi o kuan Agay, upload kay kasakay na jud ko sa tulay na taas oh. sakay yung sa tulay. Ang taasa jud ay ni tulay uy. Taas kaayo. Kitan ko na kung gaysano. Oh, gina dili. Mo na yung gaysano dahil sa Tagum dahil. Oo din, ay. Mo jud eh. Isip. Tumuray pa. Ay, Gaisano Gaysano Mall. Ito ni ay lang isi mo. Tukuray, dako kayo. basta sa tuloy yung tago. NCC Mall. Kalibutan ng mga mall. Ulo tangan sa kayo silo pa paning pakuha na bababa na. Pababa na. Walang gusto. Yay. Ay pa rin po. Ay ang hitak na. Ang hilang dito. Nanamiron diri sa Mawab. Wow, nag-skin ito. Dito na po tayo ngayon sa Davao de Oro, ang pinakamalakas na. Welcome to Davao de Oro. Dito na bilog itong tumabang ay, muli na sa ganda. Muli na sa Pwede ganda. to, pwede to. Sa layo. Tingnan kita sa salina day. Dito tayo sa checkpoint. Morning. Bitso-bitso ba yung buwan niya? Ilang dito ilang buwan. Ilang gate number. Brown. Pero officials. Doon sa Pwede to. Balik to ba?
sa agianan na liko-liko. Ano pangalan nila? Mauhap sa tinae na manok. Sa tinahin. Di bali. Kailangan magpuntaan yun. Para Kab-kab. Sige, kab-kab. Kapag may simintuhan, ang bigay yung isilaman agad. hanip ko na yung suot ko. Ayan. Subalit mo. Tagal. Patang anay pag-ayaw kasada. Oh, tara si Kasuso. Kasuso, meet up. Kasuso. Si Kasuso. Kanto mao. Dito mo si Kasuso. Si Kasuso. Tara, tas unahan oh. Tuwasos, tara si Ay, Kasuso. sus. Nagpig, Oo, aramat nagsilpon. silpon. Kambyo mi Kasuso, abi. Ihinas ka sa pari ang naurot. Oh, di na dara. Mo na mong i-meet up diri ron. Diri Kaso. Banit mo. Diri ra ka siya. Turo ka siya diri. Iya bumubuyo kay. Oh, dala double purpose niya mo ah. Oh, law ta. Businessman. Business. Ano na si dala? Ano yung labas mo bilin? Ha? Diri oh. Nadire daghan. Hindi na naman bilin. Nagkuyog na sa antolo ka kasisi oh. Matumi sa Compostela, Davao de Oro. Ayan, ngay hapit hara. Among i-pick up sa siyo. What? Daraw din siyo, among i-pick up siya sa Mawab. Kuyog may paingan nga to sa Bagongon, Compostela, Davao de Oro. Nagmiss tunga-tunga sa sagingan mga kasisi. Nalagyan mo ito tunga sa sagingan ni Agi. Ambot, mo baka niyang agianan among atuan. Kay mura, dool pa man tao, mura layo pa YouTube ba? Hindi mo oy, katuning lagyan pa dong naglubong. O bani? Asa mo lagi? Ano po dito? Ano po malaya? Tapos na mo ito kartada ng heba.
Gamay na isyanan. Ayun, kuya gyanan diha. Hindi ko balikan. Ano po yung Mo na. Ay. Diya sa lo diha. Sa kilid. Pero ay lubong mo turo tapan. Oo. Aling chay mo lang. Pinong. Ay, sa una kayo magbakta. Ano na sa gingan dito na? Sa kayo tipalit na ilang... Nauna jud mi diri Tidak sa. kan, bisa kan tuh pelakon. Oh, nabot na gid mi sa mong destinasyon na. Nabot na gid mi. Iya, ya. Bakit ulit puro? Ay, puro. Nabot na gid mi mga kasisi sa mga ato. Ayos yung kayang agian. Kagani sila. Oh. Bato. Naana mi diri sa Compostela. Poblacion Compostela, Davao de Oro. Mapaingon nami dito sa Centennial. Maghatod mi sa order ni Karyata. Kamu guys karyatan ya? Diri mi mga ligo sa una nga sapa. Masa pang may bulan ko tayo? Masa ko gusto ba yung mga? Masa mo tulog? Balik ka dito, tulog-tulog. Ano ba yun? Kita kong piling yung ulit bata. Papayong oras. Kaya. Nindot kay lang mga flowers diri oh. Paskong Pasko na yun. Hindi mo bilhin. Yay! Abot na may Monte Vista. Ang kasisi nakatuong na sa kapoy. Indutos lang flower red na red. Muli na siya among gidrop diri sa Mawab. Ayun na. Bye-bye. Tol, no, tayo pa ka para, Lot. Hindi na ko tayo. Pataas ko. Hanap ng bantay bata na ito.
tambak ito beng. Moni ang mawab mga kasisi. Kabkabo. Pati makiliran no.